Samantala, isinailalim po sa drug testing ang ilang mga individual na kabilang sa listahan po ng person who used drugs or yung PW or PWUD sa bayan po ng Manaoag. Pinangsiwaan po ang naturang aktibidad ng lokal na pamahalaan ng bayan, katuwang po ang Philippine National Police at ang 76 na mga katao. Ang mga PWUD ay kaisa sa inilunsad po ng mga rehabilitasyong programs o yung mga nagnanais po na talikuran na ang naging buhay sa mga presensya po ng pinagbabawal na gamot. Layon po ng drug testing na tuluyan ng maipatanggal pa sa listahan at maipagpatuloy ang bagong buhay. Samantala, patuloy ding pinaiigting ng bayan ng kampanya kontra droga upang mapanatili at makamit ang drug-free Manaoag. IFM News. IFM News. IFM.